Hello guys, good day. This is me again, Jepo, and welcome to my channel. So ngayon guys, gagawa tayo ng sardinas. Itong gagawin ko ay yung turay kung tawagin sa amin. Okay, itong sardinella, spotted sardinella. So gagawin natin ng Spanish style sardines. Itong isda na to. Samahan nyo ko guys, let's go! So ito nga guys, bumili ako ng 2 kilong gantong isda. Turay ang tawag sa amin dito. Di ko alam kung anong common name nito or Tagalog name, pero wala kasi ako nakikita nito sa Katagalugan. So ang tawag sa amin nito ay turay. Pwede rin naman kasing parang family to or pinsan to na ng tamban. Kaso nga lang yung tamban medyo medyo ang tawag maputla. Ito naman mapula-pula yung yung mata. So ito yung nag-a-addict na pinsan ng tamban. Matinik to guys, kaya ito yung way na ginagawa namin pag halimbawa nagluluto kami nitong isda. Nilalagyan namin or ini-slice namin yan para pag niluluto na lumalambot yung kanyang somehow lumalambot yung kanyang mga tinik-tinik. And for today's video, gagawa tayo ng sardinas kasi naalala ko yung lola ko si Mamay, mahilig gumawa ng sardinas pag halimbawa umalis yung nanay ko, kaya ito yung ginagawa niya para mas pangmatagalan yung ulam namin. So ngayon sabi ko parang yun nga, wala akong nakikitang ganito sa ibang lugar. Kahit sa Tabaco wala akong nakikitang ganito, tamba nang meron doon. Kaya sabi ko gagawin ko na lang tong sardinas. So ngayon pagka-slice natin nun guys, hugasan ko lang para mawala-wala yung kanyang dugo. Tapos ibababad natin to sa brine. Ibababad lang natin siya sa brine solution for 30 minutes. Itong itong mga isda, itong turay para wala yun yung nakita kong pamamaraan ng paggawa ng Spanish style sardines sa YouTube. So gagawin ko muna yun. Though yung sa lola ko hindi naman niya ginagawa yun, kumbaga diretso na, pero subukan din natin yung yung ibababad muna sa brine. Tapos yun guys, mag-prepare tayo ng same palanggana. Lagyan na lang natin ng tubig to. Dito na lang sa faucet. Half filled lang ng tubig dito sa palanggana guys. Tapos maglagay na tayo ng asin. Siguro mga 3 tablespoon yun. Tapos ibabad na natin yung ating isda. Ayan. For 30 minutes guys ha. Tapos ito pala yung mga kailangan nating recados. Meron laurel, 2 carrots, 2 bawang, pamintang buo, sili, ano pa yun? Seasoning, tsaka olives. Tapos yun, since nga hindi ako marunong gumawa ng mga bulaklak dito para dito sa ating carrots. So sabi ko bilog-bilog na lang, pwede naman yan. Tingnan nyo naman ginawa ko, parang wala lang. Tapos naglagay din pala ako guys ng kamatis. Ayan, 5 piraso ng kamatis. And then yun, after ma-soak natin ng 30 minutes yung isda natin doon sa brine, yun, isasalansang na natin yung ating mga recados dito sa ating paglulutuan. So naglagay tayo dyan ng muna, ng carrots, ng bawang, ng laurel leaf, ng paminta, ng kamatis, ng olives, tapos sa natin ilalagay yung ating isda. Ayan, ibabanig natin yan dyan. Then pag okay na, lagyan uli natin ng mga recados, same lang naman. Yan, layer. Para naman para even yung distribution. Tapos yung pagkatapos niyan, lagay uli natin yung ating isda hanggang sa maubos yun. Ayan, kaya dapat hati-hati. Tapos naglagay na rin pala ako dito ng sili para may sipa, may anghang. Ayan. Pagkatapos masalansang nito guys, lalagay natin yung yung natitirang recados. Tapos maglalagay na tayo ng 2 tablespoon asin. Tapos 2 tablespoon din na liquid seasoning. Tapos 4 na cup na mantika. Ang ginamit ko mantika dito ay yung coconut oil kasi masyado namang mahal ang olive oil. Coconut oil na lang, pwede naman yan. O yan, corn oil, pwede din naman. Tapos naglagay na rin ako ng 1 1/4 cup na tubig. And then takpan na natin, and then lulutuin na natin siya sa high heat for 30 minutes. Yan.
Yan, kung makikita nyo guys, pag kumulo na siya ng ganyan, medyo malabo pa yung yung sabaw niya. Kung makikita nyo. Kasi naghahalo pa yung kanyang mantika tsaka yung tubig. Pero after another 15 minutes, di ba 30 minutes, di ba? Tapos pag pang 45 minutes niya na, makikita nyo siya, medyo malinaw na. Kasi mantika na lang yan. Konti na lang yung tubig niyan. So, by this time guys, pahinaan nyo na yung apoy nyo. Ano ba ang Tagalog nun? Unog sa amin. Ayun, paininin nyo na siya ng mga 30 to 45 minutes pa rin sa mahinang apoy na. Tapos, seto na siya. Medyo siguro napabayaan ko kaya medyo burnt. Wow, for the burnt. Medyo sunog. Pero hindi, okay din naman siya. Okay din naman siya, promise. Seto na yung ating sardinas. Spanish style sardines. Turay. Yan. Ito yung kinalabasan guys. Tapos na-promise ang bango-bango. Sobrang bango. Kasi naghalo-halo yung mga ricados niya. Yung olives, yung bawang, yung kamatis. And syempre, tikpan na natin guys. Ito yung favorite part natin lagi. Tikman natin. And then, ayun pala guys, sobrang lambot talaga ng kanyang tinik. So inuna ko muna yung buntot kasi yung part niyan maraming tinik yan. So inuna ko muna yan and then kumbinsido ako malambot nga yung tinik. Pwede nyo to gawin guys na negosyo ulit. Yeah. Di ba maraming gumagawa nito at nagbebenta tapos yung nilalagay sa garapon, mga gourmet yun. Promise guys, gawin nyo to lalo na yung sa mga taga rito. Gamit ng turay, ay nako, sabi ko sa inyo. Ang lambot niya guys, and then masarap yung timpla. Kaya nga lang medyo naalatan ako habang tumatagal. Kaya pwede nyo gawin 1 tablespoon na lang o 1 tablespoon and a half yung inyong asin. Tapos kahit wag na kayo mag-brine, wag nyo nang i-brine yung isda kasi nakatira naman sa dagat tong isda nito eh. Kaya kahit hindi na kayo mag-brine. Kasi medyo habang tumatagal, medyo naalatan. So yun guys, hanggang dito na lang. Please gawin nyo to. And yun nga pala guys, at pakinggan nyo. Ganun siya ka-crunchy. Crunchy na yung niya, yung kanyang mga tinik, tsaka yung yung ulo. Ang crunchy. Yun guys. Makakain nyo talaga yung kanyang buto. Promise. Gawin nyo to guys. And yun, thank you so much uli for watching. So, meron pa akong natitirang turay. So, gagawin ko naman yun ng panibagong luto sa ating next vlog. So, yun guys, thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe ulit. Habol pa tayo. 350 pa. Thank you guys. Bye-bye.